Ayun, pag-usapan natin mga ka-tutorial kung paano po ni-recoil, gaano ang haba ng ginamit natin dito. Ano po? Nung una po na nilagyan ko muna siya ng 12 feet, ano po. Pero napansin ko na short cycle po ang ating refrigerant, ano po. Paano ko po nalaman na paano natin malalaman na short cycle siya, ano po? Sobrang taas ng ating discharge, ano po. So kumbaga hindi siya nagbabalance, ano po. Sobrang taas po ng ating discharge. So kaya napagdesisyonan ko po na nadagdagan, at yun nga dinagdagan natin ng 5 feet, ano po. So kaya ang nangyari po ngayon nito ay 17 feet, ano po. Ang ating pong condenser na ginamit dito ay 1/4 na copper pipe, ano po. Ayun, so isang mapagpalang araw muli mga ka-tutorial dyan. So meron ulit tayong bagong gagawin. Nandito ako sa shop, ano po, Sanyo, kita ba? Ayan. Sanyo personal refrigerator, ano po. Yan. Tinanggal ko na yung motor. Okay? Oops, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, huwag makalimutan mag-subscribe sa ating channel, Rock Tutorial TV. At kung magugustuhan mo ang video ito ay share mo na rin lang sa iyong wall para kapag meron tayong mga bagong tips na ilalabas ay syempre agad-agad ay makakatulong tayo sa iba. Okay, so ano pag-uusapan natin dito sa ref na ito? Okay? Ayan, Sanyo. So ito po ay na-check ko na ito. Ang may leak ito sa condenser, ano po, sa condenser side. So since na naka-embed po ang ating condenser, bali ang gagawin ko po rito ay magre-recoil po tayo ng condenser. Okay? Ang gagawin ko po ay i-recoil ko po itong condenser na ito, dito ko ilalagay sa ilalim, ano po, sa ilalim ng ating freezer, ating ref. Okay? So yan. Okay, so dito ko siya ilalagay. Yan, para hindi naman siya masyadong masagwa kasi dito ay wala pong mapaglagyan dito. Ito ay isang plastic, ano po, napakalambot. Tapos hanggang dito, ano po, hanggang dito sa lugar na to, maglalagay tayo rito ng condenser. Okay? So, ayan. Tinanggal ko na yung compressor para pag naihiga natin to ay pwede na nating barinahin dito sa loob, sa ilalim yung ating condenser. Okay? So yan, papasin ko muna ito ng 1 for 1 gear po para pwede na natin pagkabit dito, titingnan natin kung ayos yung ating ginawa, ano po. Ito nga pala, ano po, dahil sa ito ay 112 lang, ano po, 112 na compressor. So ang kinabit ko rito na pipe ay ilang feet, 12 feet na na 1/4. So kung meron kayong suggestion mga master natin diyan na nanonood, ano po. So comment lang po ninyo sa baba ng video, ano po, kung ano talaga ang kasi ito sa totoo lang ay ano ko lang ito, ano po. Kumbaga ito lang yung base po doon sa aking pagre-research. Wow! So 12 feet, ano po, para sa 112. Ano po, kaya mas mainam pa rin kung meron kayong actual na gawa na maayos na, ano po. So comment lang po kayo sa baba, ano po, para sa ating mga bagong tutorial, ano po, sa ating mga bagong technician para magkaroon sila ng idea, ano po. Okay, so ito paplasin ko muna to. Ngayon, itin natin. Kasi minsan pagka medyo maluwag siya dyan, kapag ay nagbabago, ano po, kaya ipitin na lang natin. So ano pa rin siya. Okay, so welding naman natin ngayon to. Patayin mo muna. Kaya so naka-vacuum na po itong ating Sanyo refrigerator. Okay? So yan, binabacuum na po natin yan. Ito yung
nirecoil natin yung condenser, ano po, dito sa ilalim ko inilagay. So meron naman siyang space dito. So kulang, no, pero wala tayong ibang paglalagyan kasi itong ano na to, itong likod niya ay paumbok. Ayan, no. So, paumbok siya. So, plastic, ano po. Cellophane, ano po, na plastic ang meron lang tayo dyan. Kaya ito yung pwede natin gawin, sa ilalim na lang. So tapos nag-loop ako ng kaunti. So ang ginamit po natin na tubo nito ay 1/4 pa rin na bali 12 feet, ano po, ang ating dinugtong dyan na pang condenser. So tingnan natin kung ano yung mangyayari dito sa ref na ito pagkatapos natin i-recoil ang condenser side. Okay, so ito naman yung time ngayon, natin na siyang kakargahan. Meron ng standby pressure yan, mga 19, ano po, 19 PSI ang ating standby pressure. Pinabayaan ko na siya ng mga 15 minutes din siguro ang nakalipas, o 20 minutes, ano po. So ready na po ito, nakargahan natin. Okay, so habang ang ating high side ay meron tayong 150 PSI at kasalukuyan pa lang po tayong nagpupuno sa ngayon. Ayan, so napakababa pa po ng karga niya. Yan, maganda po ang response ng ating capillary. Okay, so talagang katamtaman lang ang kanyang ano, yung high head naman, pulso-pulso lang po tayo. High head naman niya ay tama lang din. Napakaganda naman niya, ano. So ngayon meron tayong 175 sa ating high side at sa ating low side naman ay sa suction side ay meron tayong 9 PSI, ano po. So at pati yung ano niya dito kasagaran lang po talaga. Bali ang ano ko nga pala nito, no, ang ating recoil na to, ano, condenser recoil, dahil nga merong leak. So ginawa na lang natin to ng paraan para lang po magamit, ano po, ng may-ari ang personal ref na ito, ano po. So nga lang dito ko lang siya inilagay, ano po, dito sa flooring na to kasi wala po tayong ibang paglagyan, no, plastic ito. Ito naman wala ring ano, kundi ito lang po talaga, ano po, ang pupwede naman kasi ventilated naman po yung ano, yung ating flooring at saka nasa 2 inches po yung, kung tutusin, kulang, ano po, kulang talaga siya kasi dapat ay 4 inches minimum, di ba? So sa ating mga bagong technician, mga bagong ka-tutorial, since na wala talaga tayong ibang pwedeng paglagyan kundi ito lang, pero ventilated po siya, oh. Yan, so may hangin po na pumapasok. Palagay ko po ay okay lang itong ginawa ko na ito, ano po. Okay, so ngayon kung meron kayong mas magandang ideya pa para sa susunod ay lalo nating mapaganda ang ating trabaho, so share lang po, i-share nyo lang po yung inyong mga ano, yung inyong mga ideya kung paano po natin mas pagandahin ang ating mga trabaho bilang technician, ano po. So ika nga, sharing is caring, sabi nga po, ano. Sa 112, ano po, ang ating 112 HP ang ating pong compressor. So napakaganda po ng ano niya, ng high head niya, tamang-tama lang siya. Wala akong thermometer, ano po. So ang ginagawa ko ay ito lang, pulso-pulso. What? so pati ang ating filter dryer ay napakaganda, ano po, ng response natin diyan. Ang ganda ng ano niya, oh. So pagdating naman dito, ayan. So may maligam-gam na siya rito. Ano po. Tingnan natin ang loob. Mga 20 minutes pa lang siya na testing. So ayan, oh, yellow na po rito. Ayan, oh. Nag-yellow na po siya. Okay, nag-yellow na yung unang pasok ng ano, ng ayan, oh, dumidikit na siya, oh. Oh. Yung pasok ng capillary tube. Okay, 20 minutes pa lang po na umaandar. Ayun, pag-usapan natin mga ka-tutorial kung paano po ni-recoil, gaano ang haba ng ginamit natin dito, ano po. Nung una po na ano, nilagyan ko muna siya ng 12 feet, ano po. Pero napansin ko na short cycle po ang ating refrigerant, ano po. Paano ko po nalaman na paano natin malalaman na short cycle siya, ano po? Sobrang taas ng ating discharge, ano po. So kumbaga hindi siya nagbabalance, ano po. Sobrang taas po ng ating discharge. So kaya napagdesisyonan ko po na nadagdagan, at yun nga, dinagdagan natin ng 5 feet, ano po. So kaya ang nangyari po ngayon ito ay 17 feet, ano po, ang ating pong condenser na ginamit dito ay 1/4 na copper pipe, ano po. Yun mga ka-tutorial, kung meron kayong ganitong kaso, ano po, sa mga bago nating na hindi pa nakakasubok mag-recoil, mga bago nating technician. So ito po yung compressor natin, ano po, CD13, at ang ginamit natin ulit, ano po, 17 feet, ano po, na 1/4 para po sa recoil na condenser. Tapos yun nga, nagpalit din po ako ng capillary tube. Dahilan sa unang karga ko po ay talagang barado po talaga, hindi kayang ibumba, ano po. At ang katunayan, dahil sa sobra pong niya, no, yung ating evaporator lumubo, no. Dati yan ay UP. No, UP po yan. So ngayon lumubo siya, bumalik. Okay? So papapandar ko lang po ulit, ano po. Ayan, oh. Kasi pinatay ko siya. So lumubo po siya. Yan po yung napansin ko dahil sa sobrang sa sobrang pressure, ano po. Yan. At yung ating capillary, dito ko po yan dinadaan kapag nagpapalit ako ng capillary dito sa gilid.
Dito ko po si Lily dinadaan. Pagdating nga lang dito, hindi ko na siya maibaon, ano po. So, yan. Nakasiliko na rin po yan. Okay. So, minsan may mga hindi ko talaga nakikita. Kaso ito talagang hindi maano yun. Pwede naman to, kaya lang sisirain natin itong plastic dito para lang po siya maibaon. Okay. So, okay na po tong ref na ito. Ano po. Doon po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, yan, subscribe na lang po at syempre, pindutin mo na yung notification bell, ano po, para kapag meron tayong bagong video, ay agad po kayo manonotify. Yan. Ayan, so maraming salamat po and mega shoutout sa lahat po ng ating mga subscribers at lahat ng mga viewers na nakaabot po sa dulo ng video ito. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat and bye-bye.